Belinda again. So today, mag-unboxing tayo ng blender. Tapos ito, itatry natin after natin mahugasan. We have smoothie. So first thing first is we'll trim the pineapple. This is how I do. Remove the ice of the pineapple. And I think that's good enough. Cut it in half, 1/4. Then you just slice it and slice it in chunks. Pineapple is good. I'll just wash this. Okay, let's do the unboxing. Binili ko to guys kahapon. So, here. Yan, malaki. Ito yung instructions. Ito yung base. So, ito yung buttons niya na i-push button control. So, off, low, high, great, ice crush, milkshake, smoothie, and ice drink. So, marami siya. Tapos sa baba, stir, whip, puree, grind, and chop. So we'll wash it and we'll try making a smoothie. Okay. Here's the instruction. But every one of us know already how to use it. Yeah. I'm glad you do. Yeah, okay. I have to wash it first, guys. So ito yung mga gagamitin ko na ingredients. Halo-halo lang kung anong gusto nyong ilagay. So meron akong baby spinach and baby kale. Ang gamit ko na sugar is coconut farm sugar. Medyo. And then, yung chia seeds. Tapos meron akong almond milk here na unsweetened. Tapos meron akong ice. Pineapple na ni-slice natin. Banana, isang banana, dalawang avocado na maliliit, at saka yung baby spinach and baby kale na hinugasan ko na. Then meron ako ditong strawberry na meal replacement na powder. Gagamitin ko rin, lalagyan ko rin ng konti. At saka umpisahan na natin.
Tingnan natin kung masarap. Kihan. So, ang ganda nito guys, kasi meron siya kung kailangan mong magdagdag ng ingredients, ito lang ang tanggalin mo sa ibabaw. Dito mo na ilagay. Or, tapos paglagay mo siya, mag-click siya para ma-lock. There. So, lock na siya. So, ang gawin natin, ilalagay na natin yung ating mga ingredients. Lalagyan natin ng tatlong ice. Hindi, 4 siguro. Then, avocado. Ilagyan ko ng lemon para hindi ang tawagan eh? Huh? Mag-discoloration. So, nilagyan ko ng lemon para di siya mag-discoloration. And then, banana. Pineapple. Halo-halo lang. Pwede na yan. Lagyan natin ng chia seeds. Nga ganyan lang. Nilagyan natin ng coconut palm sugar para matamis siya kasi yung almond milk ko is unsweetened. Yung mga konti lang. Ganyan siguro. Tansya-tansya lang. Is yung meal replacement powder. Hindi ko siya inuubos paunti-unti. Pero sa instruction, dapat sa isang ganito, isang glass of water. Kasi hindi ko ginagawa kasi ayoko ng lasa. So, konti lang. Yan. Then, yung spinach. At saka kale. Sak lang. Yan. Mess. Then yung milk. Ang milk, ikistantiya ko lang din ang milk. Pwede kayo mag-measure ng 1 cup. At ako tansya lang. Mga ganyan. Mga 1 cup siguro yan. Istakpan natin. Asan yung takip? There, lock. Then, ang gagawin natin is ice drink smoothie. Itong smoothie ang pipindutin natin. Lagay natin sa low. The smoothie. Good enough, then stop or off. Yan, tikman natin. Yan, lagay natin dito sa glass, guys. Yan, picturean ko muna. It's good. Really good. So, bumili ako ng blender kasi plan ko na gumawa ng smoothie every morning. Ito mostly yung ingredients ko, pero pwede mo rin siyang dagdagan ng strawberry, blueberries, lahat ng fruits, watermelon. Tapos pero ito yung lagi kong ilalagay, chia seeds, coconut palm sugar, almond milk. Ito talaga laging kasama. Pero yung mga fruits, pwede mo siyang palitan ng iba-iba. Strawberry, blueberries, apple, anything. Kung anong gusto nyo, tapos lagyan nyo rin ng greens na vegetables, ganito. So, healthy din siya kasi hindi mo siya malalasahan.
So, ito na yung ating smoothie. This is around $22. Merong mga $40. Merong gustuhan ko yung design. But it's good though. It's cheaper but it's good. So, sarap-sarap ng smoothie. Salamat. Salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta. Husband will try my smoothie if he likes it or not. Cheers. Man, that's pretty good. Yeah. I Good. like it. You like it? Yeah. This is my morning routine. Plan to do it every day or every other day. Yung shake na ginawa natin plus water with lemon before ako kakain. Kain ako dyan mga around 1 in the afternoon. Tapos mga snacks na lang. So, hindi na ako kakain after 6 o'clock at night. So, yan yung morning drinks ko. Thank you guys for watching.